O ayan, luto po tayo, pang dinner po namin ito. Luto tayo ng adobong pusit. Ayan na yung ating butter. At nilagay ko na po yung ginger, laurel, garlic, and onions sa ating dairy cream. Ayan, panggabi namin ito guys. Bali, kami lang mag-iinaan dito. Kasi nga, wala yung asawa ko. Nasa Sambales. Ayan. At ito guys, yung pinaghalo kong oyster sauce, soy sauce, sugar, Del Monte ketchup, and paminta, and pampalasa. Ayan. At ayan na guys, yung ating native pusit. Ayan. Sarap. Ayan. Halu-haluin ko muna guys. Bali ito guys, binili ko sa Pangpang Market. Sa pinakamalaking pamilihan dito sa Angeles. Pangpang Market. Doon, makakamura ka doon guys sa Pangpang. Mga seafoods, lahat doon bagsakan. Mga gulay, lahat andun. Talagang mura kaysa dito sa San Nicolas. Makakabili ka, may time lang kasi ako mamili sa Pangpang pag Sabado or Linggo. Kasi pag may pasok niya yan. Kasi nung namili ako nung Sabado. Kahapon po. Namili ako. Ayan. Bali yan, niwa-hiwa ko guys. So. Ayan. Madali lang naman lutuin ang pusit. Sarap niyan guys. Yummy, yummy, yummy. Guys, luto ng ating adobong pusit. Sarap. Yummy, yummy. At ito pa yung another ulam po namin ngayong gabi. Fried chicken. Kasi mga anak ko may allergy. Yung isang anak kasi guys, may allergic siya sa seafood. Ngati siya pag kumakain ng seafood. So, nagluto ako ng fried chicken wings, tapos yung sa dalawang maliit. Yan. Pero ang sarap ng pusit guys. Super. Favorite ko talaga ito, yung adobong pusit. Pag nakakita ko ng native, talagang bibili ako guys, para lutuin. Ayan guys. Kumakain na nga ako guys. Hindi ko matiis yung gutom ko. Kasi lang kami guys, tanghalian lang kami, hindi kami kumain ng rice. Nag-pancake lang kami and fried banana and honey and my cheese. Yun lang. Ayan. Kasi minsan guys, nakakasawa rin kasing kumain ng kanin sa araw-araw na sawa kami. Kaya minsan yung iba namin, minsan tinapay, basta kung anong maisipan namin kainin sa tanghalian, yun. Kainin namin. Saka kami na lang, sa gabi na lang kami kakain ng kanin. Kanina pala guys, umuulan, malakas, ang lakas ng ulan. Tapos, huminto naman siya, mga hapon na, pero umulan ulit. Ayan, pero nakapunta na ako ng bayan at namali na ako ng mga kulang. Pero konti na lang yung kulang. Kung ano lang kulang, binili ko na guys. Kasi bukas, mayroong pasok na. Ayan. Ayan guys. So, hindi ko na masyadong din-display guys. Kasi nga, linggo po ngayon. Ayan. Medyo magulo. Tapos may bumiling tsinelas. Hindi ko pa naayos yan guys. So, may bumiling tsinelas. Ang kala. Pinatong-patong ko lang dyan guys. Ayan. May bumiling dalawang tsinelas. Tapos guys, yung aking school supplies ay kumpleto. Meron na rin namili. Ayan. Kumpleto na siya. Bago pa man
Nitong mga nakaraang linggo, bumili na ako. Tapos, ano pa ba? Dito magulo guys. May mga plastic pa. Ayan. Tapos naglagay na rin kami ng mga kailangan nila sa bags. Ayan. At dito pa guys yung aking mga paninda. School supplies. Ayan. So, yan guys. Tapos yung sa aking freezer guys ay kompleto rin. Kasi namalengke ako nung nag-start akong mamalengke Friday. Sa grocery muna ako. And then Saturday namalengke na ako sa wet market sa Pangpang. Tapos kanina namili uli kami. Pero kahapon pagkadating ko galing Pangpang, umalis uli ako kasama yung mga anak ko, pinagupit ko na sila. Tapos, kanina, namili uli ako. Ayan. Kung kompleto yung ano ko ngayon. So, bukas, wala na akong iisipin. Ang isipin ko na lang yung mga anak ko. Hanapin namin yung room nila. Yung room nila, guys. Kasi di ako nag-attend ng di ako nag-attend ng brigada. Busy ang mami. Ay, kailangan kumita, guys. Puspos ang kailangan kumita. Ito na yung ating chicken, guys. Yan, konti pa. Lang luto. Low fire lang yan, guys. Para yung sa loob ng chicken ay lutong-luto. Ayan. Kasi ayoko rin ng yung may dugo-dugo. Gusto ko lutong-luto siya, guys. Ayan. Ito nga pala, guys, meron pa akong dalawang piling tong binili kong saba. Doon sa kapatid natin ng mga Aita. Ayan. Tapos kanina, ang tanalian namin ay fried banana. At ito guys, yung aking mga panindang frozen. Ayan. Unbox siya guys. Ayan, oh. Ayan, lahat yan frozen. Hanggang doon sa baba. May tocino, longganisa, hotdog, ham, may chicken balls, hindi ko alam kung may kikiam. Chicken balls lang yata ang nakuha ko. Ayan. Tapos, ayan yung mga fork. May fork, may beef, may chicken, may tilapia. Yan, nandyan lahat yan. Separate na sila guys para pag nagluluto ako, okay na siya. Ilalabas mo nilang paggabi para pagluto ko kinabukasan malambot na. Ayan guys. So, karamihan dyan ay aking paninda. Ayan guys. Diba? At dito naman guys, ang aking mga gulay. Naka-plastic lang yan guys. Yan. Plastic lang. Tapos, meron ako ditong kangkong pang-aadobo ko bukas. Ayan guys, yung aking kangkong.